Drainage system naman sa Sitio Korea, Bunuan, Binloc, tiniyak na masisimulan ngayong taon. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Tiniyak ng Barangay Council ng Bunuan, Binloc, Dagupan City na masisimulan na ngayong taon ang proyektong paglalagak ng drainage system sa Sitio Korea matapos ang hinaing ng ilang residente sa IFM News Dagupan ukol dito. Sa eksklusibong panayam kay Kagawad Rodolfo Flores, pinaigting umano ang koordinasyon sa pamahalang panglungsod upang maging kaagapay na mapabilis ang pagsasakatuparan ng proyekto. Ito lang, itong taon na ito, plano na namin start. Kasi kulang pa tayo sa budget, kaya ngayon, priority po namin itong taon na ito po. Dagdag ng opisyal, naghihintay pa sila ng kabuuang pondo sa proyekto upang tuloy-tuloy ang maging konstruksyon at hindi maantala dahil kinakailangan na diretso ang dadaluyan ng tubig lalo ngayong panahon ng tag-ulan. Sa totoo lang po, ay sinabi namin kay Mayor, kasi pag yung budget lang namin ay kulang yan, putol-putol po yun kasi, kaya kinuus namin si Mayor na tutulungan kami dyan kasi yan ang programa ni Mayor din. Kaya yun ang pinag-usapan namin, total yun ang sinabi ni Mayor din na tutulong sa mga project na yan. Kaya yun ang plano. Antay lang namin yung pag-release ng budget at saka papatulong din kami kay Mayor at sana po tutulungan din kami kasi malaking budget yun kasi mahaba yun po. Iginit din ni Flores na mahalagang matugunan na ang proyekto upang hindi makompormiso ang kalusugan ng mga residente. Matatandaan ay dinulog ng ilang residente sa IFM News Dagupan ang problema sa daluyan ng tubig baha noong Mayo bilang kanilang hiling na matutukan ng mahahalal na opisyal noong eleksyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.